Welcome guys, welcome to my channel. Welcome to Matalom, Leyte, Philippines. October 28, 2020. Guys, morning control para sa Saya tahu. Wow, nomor plastik na siya. Ay, marami tayong tinira nila. Ambil naman to. Ambil na. Ay, ambil sa to ko na ko i-insert. Ambil sa to ko na ko i-insert na. Nalipan dahil yung mga akin. BSPO. Okay na rin, kaya mag-complete na rin. Sige, diha na lang. Diha man ka na. Hindi, ako may ganit. May ganit. Hindi, sige, ako na lang may kuhan. Ako na lang may... Paano may insert? Antay ka ha. Sure. Basta panalay mo magana niya. Kaya pagkitay, abay barangay dyan din ang hukdo. Okay. At pinanggap sa kanong. Alright. Lagi. Okay na kayo na tala pa na ako ng tala pa dahil ko rin. Sige mo kung Lagi. Okay. Pinanggap sa kanong madam. Konsehal. Lagi. Ay, mag-usap. Ano usap mo? Iba na niya. Sana. Hindi pa ka pinanggaan mo. Okay, alright. Sinata. Ha? Lagi, basta mga pinangga na. No problem. Lagi. Ito, lagi. Pag mag-chicken na, naitinira rin. No problem. No. Uptick na. Okay, so. Salamat. Oh, alright. Padang.